mga sis, mga dzae, mga dong! Welcome and welcome back to my YouTube channel. It's me, Shaii! Mga dzae, mga dong, gagawa na naman tayo ng kaartehan sa buhay! Yes! So, dahil nga, na-inspired akong mag-makeup ngayon mga sis, mga dzae, dahil nakita ko po itong makeup na ito mga sis. Tcharan! Diba sis? Ang bongga sis! So, try nating i-recreate itong makeup look na ito mga sis, no? So, this look is inspired by Justin Chu. So, shout out to you, Justin Chu. So, si Justin Chu po ay isang makeup artist na nakikita ko lang po sa Instagram. So, I hope guys na kaya nating recreate yung look na to dahil power siya. So without further ado, let's get started!